Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, sagudayan nga rod iti surat pakasaritaan ni Fernan nga napauluan dagiti duwa nga L iti biyag ko. Sagudayan nga rod iti surat, Dear Manong Nemi. May saklang idi Manong Nemi nga nanumo nga tricycle driver. Imbag ta nakabakirak ti bukod ko nga tricycle manong. Agpaspasada kadyo mapasada para kanyak, adamat itulong ko kinimamang, ket no adagkid daw titulong kadagiti kakabsat ko nga naasawaanen, no adaw masada nga kaanakak, ako na uncle. Si kamantimang tidibalon ko mo nagbasa uncle. Napiapaking ka uncle, taong pa asawa mong uncle. Kunada ket mangtidak tumet ta sa anak ka na imot. Ket malaksid Manong Nemi nga tricycle at dapay nalawa nga panakatawid ko nga daga. Ta naman pa si bibiyag pa lang ni mama, imbunong na, hindi kita'y properties me. At darati daga nga nagbalayan, hindi kita'y kakabsat ko, irinto tasyak at kabalay ko ni mama. Ket adamat panakabagik nga daga, in-improve ko, dinevelop ko Manong Nemi. Pinagbalin ko nga farm. Nagpatagderak ka na kita'y piggery. Kaya damat sa nga dosena Manong Nemi nga patining nga taraken ko ken duwang pangganakan. Isut Manong Nemi ti pangipanak kadagiti mapasadaak ken daduma pay nga masapsapula. Narigat ti biyag ko siyempre masapak nga gring ti bigat, mapanak agdalus, mapanak agpakan. Adan tumatin na ti kaanakak Manong Nemi nga ibagak o makamukan sika. Gilbert, uncle, sikan di mangbantay ka na kiti baboy ha. Laglagi pa di mo itulok nga rugit nga saan nga mabanyusan. Kaya narigad no dagreklamo ka na kiti asudig nga balay. Okay? Pangaldawam to ida. Kamtot meriendada. Siyakton kamakamat ton ti pangmalamdangim no maladawak ang gawid. Amumatin taramidam ha. Adamad data naka-record nga sukat ti feeds nga maited. Wain. Wanangkel. Alaga nanos ka barok. Ada gasgasat tata ilako na to sa nga dosena nga patining. Natakayat mo to. Mangisibruak to kumati sapatos ko, uncle. Pantalon ken t-shirt. Oh, no problem. Nugas ka sa lang, magatang tanton na jay ambisyon nga magatang nga relo. Oh, nagsaya ta ng uncle. Wan, basta sing-singbet ka. Saan ka ang liwliway? Uncle, ito na pa nag-asawam. Kilat nga nalagip mo dita. Kada kayo nga uli mga kakabsat uncle, si kalaingan ti anawasawa na, sikat nagtinga. At na asawa, dagiti, ada iti babae, dagiti aduang adjem. Ang problema. Napili ka siguro, uncle. Siguro dimteng ti talagang L iti biyag ko. L kunayo, uncle?
Saan pa nga dimteng tiyat na ikaringa L iti biyag ko. Ano dyan L? Love. Kaya na nga di nga sawan nga, agpili ka kada kita inagan ti babae nga L ti pangyurgyanan na. Ito lang masalsalus mo. Inako, hanggat na eh. Inak man na nagpasada. No kasta nga agururek ti pasahero kada kiti pagpilaak manong kas iti araramidan di kita do mga tricycle driver na kas kanyak cellphone. cellphone. Dahita. Agi ka manong nemi ngiti panang kuting ko ti cellphone ko. Ada nakita nga Facebook account. Kas lang nasulek manong nemi ti do ka bukal ti matak iti picture na iti profile. Nag-friend request akin ko naman nung napang ko kinita iti wall na kay nakiktutak. Abroad. Abroad gayam. Diyak kinitang muna profile na manong name itap na nagkastakit. Ibabayo ko ma. Paka-cancel di friend request ko. Ngayon, in-accept naman din. Naka-online nga min manong. Hala. Pagka mamtagring matati messenger ko. Iso totoong tawag. Rinisip ko. Hello? Wow, nagsamitan titimag na. Hello? Fernan? Lala? Yeah. Agyaman na ta, in-accept mo nga gusti pa nag-friend request ko. Ayan mo. Ano dito sa sentro? Madamaag nga gurora iti pasahero. Driver ka? Tricycle driver lang? Nila mabaling nga wa? Open ta kameram? Kastakmet? O sige. O, dita. Wow. Nagpintas. Abakit. Sa bali mat kami ni profile picture na hamat nga iso. Si kanilala uno saan? Siya. Sino ko mangarti sa bali mo susar ti cellphone ko no sanga siya. Apay nga nga ay idi ubingak da jay. Hindi picture ko, profile ko. Moto mo ngay. Secret. Sika, ubing ka pa ya. Ken nagwapo ka barok. Apay barok ko nam nakakasadar mo tayo sa karagitan na ko. Apay inaccept na. Kaya accept sa pulak karot ti adong Facebook friends. Awan maubrak. Awan obram? Napihaking ka daon obram? Manang. Lala ko nam latang kanya, Fernan. Baka dagungat. Awan ni Sona na panagtrabaho. Nilakay mo? Uy, da asawak. Ketsi ka. Baruak pa'y. Nagsapsapulak nga rod. Nalpasan ti pa nagsarita mi manong naimita kina imbaga ako nagpakada ako di tada agluganin siya akong ti agkarga. Sige lala, ay manang lala. Kitni, siya akong ti agkarga. Sige, nga agkasarita tandumanen. Tumawag ka lata, no, the time mo. Uno siyang katsakto tumawag no, the time ko. Kaya ingat. Sige, ingat din, lala. Nakaw, manong name it, tala masarsarakan. Diyan ba't amo nga bakit gayab na dyan nag-request in-accept naman adago sa timawag sa nag-video call kami. Inopen na ti kamera na kastakman. Ngayon naglapsat nga bakit. Kasla hambot pa bakit. Awamot pa ti makita kiturupa na nga kuribet-bet na kuma. Kaya nagpudaw na kitingipan na. Nga naurnos ng ngipan na. Tila masarsarakan. Kinunak manon nemi katadak iti kasta. Nagundaway iti tada. Maitong para na. Alam anong. Agpaspasada ka nga saan ka nakakonsentrate.
Pasensya ka. Sa bali kami ti pampanunuto. Nakadol-dolakado ka man ka tricycle driver. Laglag pa nga karagom ti biyag may. Ay, sorry. Padnaanak mo na ta, number mo. Tapos ang kanto na pagsaksakayanin, nakadal-delikado ka man. Ading ko, ita lang nga mapasamak na ito eh. Ita lang namin nga, naamok nga, napintas nga bakit. Manong nimi kinapudno na idag kabanwa kag pailaing nga na agagata ka mapamit makisala. Agdiga iti salunan. Adumad dagiti aram ko idi manon nimi ngem awan ti nagasatak. Aging ka nga nagasawan ti adjek ket kasla na lipatak mo tin manong nimi ti agaram. Bayam nga dagiti babae agaramon ko na. Yan tangay damat ikotak nga gwapo. Yan tangay kaya damat kwarta katag paspasada sa agtartara kaya ng tibaboy. No, kas pagarigan ta magasatak ti sangang tusena. Kaya naganak na kiti duwapang ganakan. Apo? Nakada kwarta. Pa-extensyon to. Another nga pigari. Nalaw man dyan agamanong. Nukas kasanulayang akit talaga nakasagana ka mga asawa no. At talagang asawahe ko. Diyak maten maikat iti imatang ko, iti muging ko ti pakabuklan ni Lala manong. Diyak makaturog ka rin nga rabi, iti pagamonta, agring ti cellphone ko. Tumawag ni Lala. Video call. Inopen ko. Hello Lala. Hello Fernan. Saan ka di matla makadisturbo? Saan eh? Diyak makaturog. Uwe na amok nga rabi ta. Nasapa pala dito eh. Sorry ah. Ang mga no, may disturbo ka. Ano eh? Talaga akong pa'y asawa? Ako pa'y. Tricycle driver, kanagtartarakan ti baboy. Damok pala tagtarakan ti baboy. Barbari tagasat ko. Kasi ka talaga ka din nga anda asawa? Adda. Kinabud nun agad adda rito abay ko. Mabait lang ti ipokus ko. Deta ni. Deta. Kaya kitam. Na mas turog nan. Sabi nga rin nga, timawag ka. Kaabay mo ngayon nilakay mo. Awan, manakawat mo tilakay ko. Sa mesa, ako madakas na no. Sarita ta. Apay. Ano kami timarik ng kanyak. Agbabakit ka. Kinapod no na, Lala. Sayang ko nak. Tanam amo ka. Iti saan nga usto nga panawin. Adamat ngamin asawa mo. Kahit no awan asawa ko ma. Tabalo ak o no nagdiborsyo kam kumati asawa. Kaya't na. Kahit no talagang ipatpatid ka. Kahit nga saan. Gabuta adak dito Amerika. No detat pamatim. Ako maramit ko. Yung nasikti kaya't. Dulyaran man uno saan. Basta ipatpatik ko. Maam ti sa pulang ka. Kaya't mo? Datay nawaya. Akas ti kinawayam. Datay na-divorce o na-divorsyada. Hanin? Abay? Your oray kalaingin? Kapay your oray na nga. Loko ka. Tamala masasaom. Kasla mo lang idaw-dawat nga mabalo ak. Ay, ambot ha. Hawan yung bagag di kastahan ko. Yung bagag di kastalala. Masansan idi manunaymi ngagsasarita kami. Kami di pagkamuam. Tadyak matan makontak isuna. Sama nga naka-online. Apa nga ta? Naduktala nga tadya asawa na. Nga bid-video call kanya. Kit pinaritan nan. Awang nga tan. Hanang nga ta ususarinan. Dito yung ususarinan ang dating account na. Ada nga tan sa baling Facebook account na. Sayang.
No kaano pa nga makaniknak man ti ayat. At damat gaya man asawa na. Sa bakit mo ten? Nagtultuloy man nung nimi ti panang kutik-kutik. Ti cellphone ko, syempre, namin talon nga nag-harvest kami. Kada kiti taraken ko nga baboy. Kada naanya ti karik manong nimi ti kaanakak nga kanduak nagbambantay kan mga asikaso kan taraken ko. Ing karik ang tinungpal ko Nadapakit din na wave na manong. Ada motorsiklonan. Gabot tandan na, inorornong na asweldo na, pang tultulong na kanyak, nakagatangan manong ti wave, motorsiklo. Mesot pagluganan na, nga mapan iti ubong o napigari, mesot pagluganan na, no mamatagpasyar, nabalugmatan nga baro. Baka umuno na pagkat ang asawang yung siyak, so na. Kaanak ak manong. Inaon ng anak, ti may kadwa, nga inaon na kapsat ko. Nagkagaman nung naming adaman na nag-friend request sak. In-accept na nga dagos kalpasan na. Tinawagan na. Tas laki nilala idi. Wow! Nagpintas video ko lasigod. Hello? Hi. Lily? Yeah. Fernan? Yeah. Nagwapo ka, Fernan? Nabindas ka, Lily. Magustok. Tikas ta nga lang at timatam. Umas asul. Nagtangsitikiday kide mo. Wow. Magustok ti pakabuklan ti rupam. Ipakitan man ti hol nga bagim. Narigat ha. Nukayat mo, barokong di pakita. Ito yo. Ala. Awan pa'y asawam, Fernan? Awan pa'y. Medyo malakayan. Hindi mo okay ba lang? Sika. Agsapsapol ka ka dito asawa? Wen. Wala siya. Agsapsapol at asawa. Kaya't na. Depende. Nagsapsapol at asawa ka ba ta? Nag-divorce kami ti asawa. Adak dito Hawaii. May sak ng Hawaiiana. Siguro, agsapsapol ka tikas kanya. Di ba? Kumusta biyag mo? Tricycle driver lang. Kanadasan ka basit nga pigari. Businessman. Amit. Aman ano agtalakan ka di baboy agad ito sa business. Mahilig ka kami ti business. Kahit mo, nayunan ta ti buonam. Tulungan ka. Kapag ko mga tulungan na. Tapno, romang ay ti biyak mo. Pumintas ti negosyo. Ikang ka ti $2,000? $2,000? Manano ka rin jay? Isot na yun ti punam. Sige. Sigurado ka, sana ka agang-angaw. Basta baro ka pa ilang ha. Ori sa lunsod, ori ang kapasumar. Itod mo kanya ti complete address mo, kan cellphone number mo, okay? Kanda araramatim nga ini. Tayo patuludan ka. $2,000. Hanggang angaw ka? Hanggang angaw. Ala, iyop tareto yun, isend mo kanya. Ti complete nagan. Address kan kasama tin cellphone number mo. Ket insigida. Insigida. Isend ko king ka. Ti reference number na. Tamabali mo ngayong kalain. Manong name ita mok idikit agang angaw pagamamta ada simrak iti messenger ko nga. Nakaw. Gusto yun, manong. Nakaw. $2,000 US dollars ng peso. Nagkapukin ni Lily. Apo na swerte ko. Nagpasentro ako na. Napangko inala nga dago sinruar ko. Sir, mawali nga peso? Mano ka ti ratio? Mbagana. O sige, ipeso nga ro din.
Tapno, mapangko, igatang nga mismon ko na. Hindi ma-receive ko manong name tinawaga kisuna ket imbagak nga na-receive ko. O, mamati ka ita nga sana agang nga, Fernan. Gama na ka. Basta usara ma. E wagam noon niya may masapol mo. Ited ko. Talaga? Ken mabaling nga din nga mapangkanto in jay pigarim ta i-video tapno makita. O sige. Tapno makita ang ebidensya ha. Mandipod manong name tinagam-amu kami kinilili kanang ipauit iti $2,000. Wen manong isumaten di mangriing kanya kiti bigat. Agring ti cellphone ko, video call nga dagos. Oh, wake up, sweetheart. Sweetheart ko nang kanya. Ano ko matkita sa $22,000? Diyak ka di pala naalo kay Tarik na, sweetheart. Yaman na, siyempre. Ada ka dita pala yun? Hindi, ririing ko ka. Sikat na nga riing ka niya. Wake up na. Hingga kita na kita ibaboy mo. Ha? Teko na ka. I-video kan to ha. I-video mo na kita ibaboy. No kasunod kapindas na itan. Kita inted mo, in-extend mo. Kanina yun ang mga bilang tigiti buryas. Okay? Tain doon duwakel, mabaling nga ilako, magilasing kon to tiya, 5 nga pangletson. Tagawid akto. Ha? Uy, sana agang angaw, sweetheart. Agawid da. Manong name andanadlaw ko kinilili. Dandanimit lang, magpas lang may isang oras, tumawag man eh. Ayan mo, andag dito balayan, nagapok di pigari. Nangan kan, uwain, natsindam. Paksial nga ipon. Uwain, paboritok deta. Daka dito pala ipon, no, sumang petak. Kita mag-reserva ka para ken ka. Opo, deta man ti kanak. Hingga nga nagpasadan. Wen, nakananat ka, ha? Nunas kang saan ka nagpasada. Hanin, tanuan at pasapon mo, itad ko. Paano nga ti obrak, serving nga ti pasadak no. Basta, ha? Umawag kag tumanin tumadamdawa. Hindi. Aon sakit, obran na natin kung babae ko nak. Tumawag mo't manin. Kaya siyempre, daag iti ayan na kiti kakaduak. Nadaka dita pagparadaam. Buyak man na kita kakaduam. O, dagito ni. Apin nga tinak-emam mo ka nakawada. Emam mo na ka. Ay, kakadwa. Ni Lily. Ada Hawaii, Hawaiiana. Girlfriend ko. Wow, pare, nagswerte ka. Kaya naman, wow, nagpintas. Hello, Lily. Hello. Di yung baybayan tagayim nyo, Ginaan nyo na, tulungan nyo, ano problema na. Ang bale, into no, agawid ak, agbakasyon ak. Maawis kayo to amin nga pada nga tricycle driver ta agletson te adog ang baboy. Kada baka. Wow, tas taman ti ko na kinadan to amin sa raboyo. Wow, thank you. Sabi nga siya mo ti ko nam kadakwada. Sana ka gangaw. Kapag kasunod trabaho mo di tayo, ato ka dit dolyar mo? No problem, basta siya. Basta undan ha. Jack pa yung baga king katay love you. Di pa nangawat mo rin si $2,000 Kaya di kang kanayin mo pa nagsumbat kanyak to tawagan ka. Iti kinaloyal mo kanyak. Imposible nga dinaklab. Kitsi ka. I love you, Fernan. I love you, Lily. Wow! Kas kaya't ko ti tumayab. Tapno umaya kundi ta. Nalaing ka lagi ti romansa. Ako ba yung unang experience ko? Surwang ganto.
Manong nemi niya mamukso na kininanang. Kandi kiti kakapsat ko. Ti makatakas di kiti kakapsat ko. Ipag, akamit ka karutan. Taog kasar kayo kini Fernan. Ipag, ti sarabo may Ipag, gatangan akman tinapitas ka cellphone ko. Ipag, ti man arwatek. Ipag, ti dulgar kunto Ipag. Kakasya ka mga atipa ka di kiti kakapsat ko. Agraman di kiti kaanak ka. Tsaka mo matakil. Auntie, siyak ni ko Auntie, sarabok auntie. Yung tututuwa kami nga salita. Pasensyakan, kada kiti kakapsat ko, kaanak ka. Okay lang. Siyempre, magagaranda nga makakita niya. Ngayon nakanaroon ni bagbagada. So karon. Ropat dolyar kiti kakapsat mo. Ha? Ay, sorry, anong matidyan pagkat? Nakakita da lang, namon da lang ang nakarelasyon mong hawayana. Iba ka damat amin na kahit dan nga ipaga. Apay nga, pitpidyo to na dolyar dito. Pasensya ka nga ka ako, sorry. Si kamat ngamin, kasalitak manita ko namat ngamin. Sige, saan tayo magsalita na ito? Basta kahit ko. Si kalaeng. Siya kalaeng nga niya. Si kalaeng ti pangipayak. Iti amin namin ko. Siksika lang. Basta si siya kalaeng iti piyak mo. Nagbaling ka nga napudno kanyak, Ferdan. Saan kantong ang babawi? Manong nemi kinapudno na sakbay nga nagbakasyon ni Suna. Ing katangan nak manong nemi ti branyo nga van. Kasla sana ka mamati idi. Kahit manipod mo't idin manong nemi di adda van ko. Saan mo't nga tricycle ti man manahwek manong. Numapanak iti sentro. Ngaggatang ka na iti kasapulan mi iti pigari. Isun iti osare. Kahit nung makita dak iti patak nga tricycle driver. Pare Fernan, isumot lagayam nga nabayag ka nga saan nga nagpasada. Tandamad ka ayam van mon. Nakukubgwapo ka. Pinaspeteralo mo. Branded pa yamin ang pantalo mo at t-shirt mo. Nakukubgwapo ka talaga po, Hawaiano. Si kayo, ano nga Hawaiano? Doon umay nga lawas, agbakasyon doon. Nakaw, aguni kan to Tao may kang makidaya. Kining karina idi nga ikan na kami ta sa rabong mi. Manong nemi may sak kadigiti ng sabat kang kuha na iti airport. Kaduwak ti kaanakan na kasbilin na manong. Tinregalo na kanyak nga van isot nagluganan mi. Idi makita kun manong nemi kat adagon daw min inarakop na kamismo. Fernan. Sa iso mismo manong nemi tinangamal kadigiti bibig ko. Baketan manong. Ngem nalapsat ti langana. Feeling teenager. Ti panagar-arwat na. Panangasikaso na itirupan na. Panangasikaso na ti bagina. Awamit ka dito makita ko ribat-bat manong nemi tilangana. Hangim, naamuak madlaing babayin kang kuana. Hindi pakita na kanyak ti ID na. Noan niya nga aldaw. Pagin bulan. Kentawan ti panakayanak na. Ti birthday na. Manong. 67 na. Inaunang ninanang ko. Medyo kasadar na. Ngayon feeling na manong nemi ka talagang teenager. Sakbay manong nemi nga nagawit kami iti probinsya mi, iti mismo Manila, iti hotel, dito yun manong nemi nga kastauna yung tigagar na kanya. Kasla mabisbisinan manong. Ta isupayan tin imuna nga ng romansa kanya. Isupayan manong nemi ti imuna nga nangan. Sa isupayan ti gimanat manong nemi nga nang isirrek. Dito yung armas ko. Kat kasta unay ti riyaw na manong nemi idi mapanin iti limpatok ni ragsak. Ferdan. Sana ka mabahingan. Agbabawi nga nangayat kang ka. Nang ipaay. Adun di kastos ko keng ka.
Kaya di pa nang develop mo, iti pigarim, ti puunam, ti van mo. Kaya nagdato mo pa yung kwartang yung pawid ko ka. So nga sulit na sulit. Si kama meditat, sumublat amang roman sa kanya. Hagpat-pat nagtangagragsak, Fernand. Parang sa akin, Fernand, parang sa akin. Di makadakas manong, mabanugak man. Wen, karugrug swak mat kidi manong nami. Ta, magtawan na kiti 35 manong nami. Kaya, numanin, alamanin ko na. Kore ka benta, ginanata mo. Kayam na ita. Awang kati sa waling arabi. Kayam, lapay. Hindi ka kahit nga rod. Maka-riing tarik na, no? Sikumanin timang rumasaking ka. Kutong sakit iti kasto nga babae ko nagtinakam ko. Ure mamay no, pambulmula naktadungan tulyan. Kasto yung nga, paspasan na kayat na. Oh, Diyos ko, ya. Kinun ko nagtinakam ko manong. Kaya di pa nagawid mi, iti mismo na family house da, iti ili dati nagtarusan mi. Kasla very cool manong nemi, di pa nang entertain kanyak, di giti kabagyan na. Di taksamit kaya, di giti kabagyan. No sa mo problema ida. Saan ka man nakayat, ngam siyak tumangayat keng ka. Hindi kami ti pagkunam ti kasta. Kasla na lami isda. Baka ang daming sabali nga, kayat na nga para keng ka, saan kanya. Saan mo kapagdanagan? Nagridi ka ka din. Tasyak mat itati amam ka nagiti partido. Pinagsaganak digiri kakabsat ko kas tamatan kini mama manong nemi. Nang letson di talo nga baboy nga kaput pigari sa daan ng party. May sabaka kan ato nga ikan manong nemi. Gaputa iti lugar mingit ato tao manong. Ididumteng kami manong nemi kasta una yung ti ado nga tao. Nagatumat tao tiyan nyo. Kasano nga di ado, kadado paalam. Sa nagpudot. Dito ikulatan van nga naka-aircon. O dumasak ka matlang at ayam amo ka. Tapos hindi kasta ka makigidan tamad lamangan kadakwada. Sige. Kasla mapilpilit manong naming nga makiam amo kini mama kasta matang hindi kakamsat ko. Kasla marugi na kasla kalalumiim nga makialamano, makibeso-beso. Nagruna kat adumat na kita medyo ang nagbog ko manong naming nga kaanak ka. Naging ka manong naming nga nakisalo-salo nga nangan. Yung pinilit na pinagbalin na kuboy. Nakaduda kiti pagbagada keng kuana manong nemi banag apakasurunan na. Banag manong nemi pagdagdagan na kanyak. Intan, buwanot tatuin. Ulit na kapanganta mo din. Papananta ka nun. Intak check-in. Ako matinapin na sa pagyananta rito. Apay, ada kwartong aircon. Awan ha. Paham. Agpa-aircon kanto. Tan umayta rito ada aircon nga pagyananta. Idya ko ilimi akit pati sadyay. Awan ti aircon. Isong intak check-in. Awan di sa bali nga matungpal manong nemi so ang iso. Kinapudno na adumat tigiri sa suggest ko keng kwa na manong nemi nga namnamay ka napintas mo ang yung namat surutin. No anya ti kayat na manong iso ti masurot. Naturturay iso ng imsyak. Iti hotel nga mag-check-inan mi manong nemi dito'y manen manong. Alamanen, hala ka. Allah, kaslasaan nga mauma manong. Arami din na ti amin tapno mapatakder na lang manong nemi ti armas ko tapno mayusok na kita. Agkutuang nga samat nga di na orasan. Lili, reklamo ka. Kat igatangan kami ti vitamin mo. Igatangan kami ti pagpapigsam. Di ka tayo awam. Igatangan ka na kita energy drink mo. Manual daw mo Apay, iwan na takas lang.
Sulitem, sayangim taglamas nga daw. Ano ko masasarbi naman, dato nga gastos ko kan? No saan ko abrutin? Ano ito kahit mo sawan? Nakalawlawag. Kwantara mo naman no gastos ko kan? Kahit no pasublik, may sublim. Di lang ko kung baboy, tapos no mapasublik. No Jevan, di alam, kuka mo. Ang pigas na pa nagsaon. Wala ta pagdakit mo kindit, anyan ipapay mo. Kinibagbagaglagan ka tipod no. Atot nagastos ko kan. Manipod ito, adaak ngorod da, inruhan mo ang kawartamon. Puro kanyak, siyak amin. Manot nagastos ko ito ko lang. Iti pa nagpadayak sa jelo karyo. Laman? Dito lakid kidawag kang ka. Kahit ko laing aburot hindi kiti panahon nga sinayang ko. Kakaiso na nga nakamatmatyo ka. Kakaiso na nga naggwapo ka. Kakaiso na nga wine. Ang agpating gamit ti pigsak. Tinagpilitan na naman ba di? Kasi nagpilitan pa lang. Anong namayat-mayat? Saan ka map-map nek? Ano takunam? Ano takunam? Kitagpapesumit. Saan ka mapnek, iti maminsan lang. Ano yung serbi na ko mo? No kayang pa ilang kaya kumain. Saan nga rin siya ti masapol mo? Hoy, no kasta di bagbagam. Itad mo isublim kanya tikiti na nagsagstos ko para kin ka. Kung time, no manu, nakatakder ka baboy mo. No manu, gatad ilakom, titad mo kanya, subling kanya, graman jiban. Dito pa yung nag-asawa, kasto'y tararamidam kanya. Di na pimpinas lang ng sinata. Timakdera kon manunimingin suot kon ti arwate. Pinanawa kon. Oy, Fernan! Nagsubli ka! Fernan, papanam! Nagawid ak sa lugar mi. Itad mo kanya titulbag tiban! Itad mo kanya titulbag tiban! Yeah. Nainagan kanyak, apay kumitit ko king ka. Anya? Nainagan kanyak, apay itit ko king ka. Hoy, hamong nga kuka na ito, kukwa. May nakdinanon dito'y balay manunimi. Ngayamstang ko yung kaskaso, napanak iti pigari, dito'y nakmanin nga dinanon. Itad mo kanya titulpek. Check kayat. Kukwak tiban. Siyak tinainagan ti papelas. Una nga siyak nagkapon ti kwarta. O siya nagkapon na kwarta. Ila ko maamin na kita nga baboy. Kasi pag nakwam, tiyad mo kanya. Ako mati kumatang. Sampa baling nga ila ko. Ila ko ti bakabuglan ti floor trim. Maluram. Sikat mga ramid di sika. Kasta. Siyak ti mga ramid. Okay. Agmasadag at abogado. Kat agparamid at iti dito sa'yo. Tinagyan dito yung poultry, candy hole, gato yung lote, ibagak sa diyan ang katangik. Katangim, diyan matila ko. Ngayon may kapil ko sa diyan, nga ginatangkot, nga kukwak. Ano ya? Kumain. Kukwak ti lote. May nagandogan diyan. Si Kamit ka talaga tinaagom na. Talaga Kamit, naagom ka. Di mo kahit nga na mairanod. Siyak laing tikunam. Sakit kahit mong isublik. Susapo. Fernan. Abay kami nga tinak maawatan. Makapagkinawatan tamad kahit no talagang kahit mo nga masurot amin na pagayatak. Itapay lili. Kahit talaga nga saan kon kakayat yung kalim. Anyan tulakid din. May kasarnak, kat asawa na ko, di anada nga, kasla kukwa na, mabagkal na.
Sana ka naragsak ti makirelasyon ni kasken ka. So itatang sa papay, nginamok to ugalim. Agsinatan. Anya? Isublim kanya. Isublim kanya ti ban? Nainagan kanya? Okay. Uri sa mong isublim pa digna dumpangitid ko po na basta tatangang ban, isublim kanya. Nusa mo kahit ni subli. Agkita ta iti korte. Kinakman, dapaglingam. Haon tumalagastusan. Tila babawi ka na kiamamukin ka. Tila babawi nga nakirelasyon ka ka. Sige, kukam lang na itang van. Kaya paganano. Yung maning po dita. Ito't kang kaya nga titulbek. Sangkon ko na kahit nga makirat para grupropam. Sige, apay, siksik ako man lang tilalaki dito lupong. Manong nemi nagsubliak nga nagpasada. Mas daw Dagiti pata ka tricycle driver. Oh, yung garahem na ti van mo. Pagkatapos mahilig kang pasada. O apahawaya no? Awan kami. Ana? Gamay. Pati di van, inalan na. Ngam di na maalay kitintad na kanya kakwarta nga nagpuo na kitinegosyo. Huh. Pag kung mga maala na. Apa nga na napasamat? Nakaro mga pare ko eh. Gamrod. Ano nga gamrod? Kahit nakabukudan. Kahit nakanderen. Nagkasap. Amin na kayat na. Isot batungpal. Awan titong ganda kanya. Sa dinuman, may sinaklapagbit. Sa dinuman itiyang ko. Tawag na tawag. Ore no adak ti kasilya. Ore sa dinuman ayang ko. Damagan na no. Ito tiyang ko. Susapo. Ore ado dolyar na. Kasta ugali na. Babay amon. Pakpakawan. Hanggang mali ata naraman ang matan. Wen. Naraman ak matan. Di ay dito tao nga permi nga sang nga map nagda kayo. Ala nga ala. Tala masarsarakan. Hindi awang kay nga roden. Awanin. 13 kelak man na. Oray ta. Nagtultuloy matlata di pikari. Oray ta. Dakil ba't ti kwarta nga naitad na kanya. Manong nemi awanan ti komunikasyon mi kinilili. Intultuloy ko manin manong nemi tinagkuting-kuting ti cellphone. Ta kumitak manin no. Sino ti mabaling ko pag-friend request. Padasak mamati kiti lokal. Nasaan nga di kiti adda ti abroad. Kung kunak. Yung mo ti bakusunod taak. Aging ka nadalapos ko manong nemi ti account ni Lala. Wow, my first L. Apay kastat. Naka-online manong nemi. Dito pala di dating ususaran na. Tinawagak. Video ko lang mismo. Simbong bat. Hello. Lala? Fernan? Kumusta? Kastoy. Kumusta? Kastoy nga Rod. Kumusta kayo ka ni Lily? Ama mo ni Lily? Ama mo. Ako anti mapaspasamak kada kayo dito nga di na ibaga kanya. Mitlagaya, mapingarot kumusta yung palangkin, awang kamin. Awang kayon? Kaso na napasamak dito ka, ano lang dito na uding on kayo matpala hindi Nabayag gaya man nga saan ka nga nagkinunta. Gaboy tinapasamak. Napasamak na niya. Gor ka tayo focus ko. Ito. Adda na ka mansayag? Adda. Tiasawak. My God! Nabalo kan? Hindaw dawat mo yung disang gani. No. Awan dito ti panunod ko Lala. Wow.
condolence, makipaglading ita. Alamok ka na sakit. Ngayon taon mo na mo dudi. Inalan ni Apo Diyos ti asawam. Amok, no kasadong ngarikiknayam tamin. Hala, di Apo Diyos ko matimang luliwakin ka. Lala. Sigaro tayo makamagsitisturbuhak. Tawagan ganito. Tun malpasit hamon. Tun makawakas. May wakas ko ti amin. Sige. Alright, tatawag mo. Ngayon talaga kading awan kayon kinilili? Awanin, ulit tawagan ni Lili. Hindi naman pasti pa nagsarita mi manong nemi ore nakapigpig siya te. Yes! Kunak. Ti first L ko, anilala. Kinapudno na kit isot imo na idi nakainlamak. Ngayon natismayak lang kapot adaanin ti asawa. Idi timteng ni second L, may kadwa nga L nga ni Lili. Napintas, ubing, angim, kasi diyan mati ugali na. Sa bagay, na dumating tinaitad na kanya, nagkavanak pa nga di na oras. Sa may sa, naramanak matin ti gaga, iso na lang ta, numanin ala nga ala, hay, jak kaya ti kasjay, naggagat. Kalbasan laeng ti duwang alawas, iti tumawag kanya kun manong name my first L ni Lala. Hello? Hello? Hello, Fernan? Hello, Lala. Naiwas kun ti amin. Ano't plano nga ron? Awan. Kahit ko kuman nagbakasyon ita. Tapos makita ka. Hala? Urayong kadbant at makatawan. Di asawang. Ano ko mati pakasaknan na. Tinatay kat natayin. Nga makure ka. Anyat nagsinahan nyo kini Lili? Ano namin timbagana? Timbagana kat naglaing ka nung dumawat ti pamilyam. Agdemdemanda. Magastusan ka no isuna. Ultimo nga kaubingan, kaanakam, kat dumawat. Nakadata, nagiti iba na. Yun para kang kuha na, kasi natin, hut-hut-hutan, nagiti kabagyam isuna. No? No, Jack Mariro, inikkan nan sa laidite, sagto $20 da. Numanuda. Sanga po no dayta. Nalamis la isuna ka na kiti kabagyak. Gagangay ati, kapamilya ka kita, makakita tagas kang kuha na kita, agdawat na. Ngayon namin samot palang inaramid at kasjay. Handamat nga inulit. Nati ko nang nangagtiman. At dadakis kong ugali na, kasang ko kayat. Tsak mawatan kan tsak may ladawan. Kang ronanti amin, nuan niya ti kayat na. Kayat nang isot masurod, madi siya ti lalaki. Abi ka ding iturayan na, anderen na. Gabo ka dito isot dulyaran. Sama nga dulyar na, ti sa pula ka, ti kamkamatik keng kwa na. Kore man pagkaburan na, dadungan dolyar kasi matugali na. Kang ronanti amin, nagagat. Oh, nagagat matgaya, man ako diba? Pag hamo pangitan kang kuha kaslasang nga map-map na. Agasam ta alang-ala, ori amo na nga nakapsuta ko, ori amo na saan nga mabalin. Anya? Marami dayta ni Lili? Huwag. Agasam ta, iti kaadda na dito sidong ko hindi nagkutungak. Kati, baga ta nakarecover ako.
Makita mo lang kumatlangak, edi at iso na dito eh. Sana yung babawi Javan nginted na. Sana alang ko man kita aming intindakan niya. Kasano ko man maala na. Kat naipunan ka na kita negosyo. No kasta, talagang awan kayon. Awan kami. Kanuan niya man tibagbaga na kontra kanya, sangag pa peso. Isot mati ugal niya. Kitsak. Kaya't nak, friend. Kinapod no nalala. Sikatin mo na nga nakainlabak. Ngayon di mamuwag ang asawa mo. Siyempre, imbauin ko di sa bali. E di na maamok ni Lily ng runag at nagtadasigo di $200. Sa mga kayo ti marikiriknak kang kakit saan ko na riknak yung kuwana. Sikat talaga nga love ko. You're my first L. Peso? Kinakbang nga ron. Anak? Inutaya mo ka di. Dito na kwarto. Ako makakita kang ka. Awan. Ori siya. Adak man dito kwarto. Ako makakita kanya. Kinakbang nga ron. Sus. Kitaam. Alam ti pakitakbat kanya. Madi dya kayat. Nagpapada kay sabat nga madit ugalin na. Sige, kanana obra. Kaya't konti maturog. Manong Nemi. Diyak mo manong Nemi no niya talaga kaya't nang ipakita kang kuwana. Diyak mat sigang sinulsud nuan niya. Ngam ti panunot ko manong Nemi kit kasla ito'y. Ito'y nagpapapasan ni Lily. Siguro inistorya di nga Lily nga dakkel. Tetap no mamati, ipakita kang kuwana. Nako, siya sapo ay sila masarsarahan. Numanin tumawag iso na manong Nemi mapatangan namat kadi nga awan ti trabaho. Receive mat. Idi amo manong Nemi iso layang tinaka-open ti camera na siyak saan. Ngayon kidawon nang open ko ti camera. I-open ko ang hamukit kitain. Sa balimat kami tinagawatam ti magakin ka. Nakalawlawag na dyan. Alaman ipakita man ko na. Ta ipakitak mo't kanyak ko na. Ipakitam. Ti talaga nga napindas ng ugalim. Takas tamat taramidak kang ka. Ti napindas ng ugalik taramidak. Kung nga madud ugali ni Lily, agduma kami. No kas dya isuna, nga kayat na kang iturayan, saan kanya? No kas dya isuna, nga kaslasang nga mapnek, saan kanya? Umanahin kanya ti maminsan. Mapnek ako ni ti may mesa. Unit na minsan. Ti kahit kung ipakita mo, kinipakita kang ka, tinapintas nga ugalim. Sorry ha, tasabali nagkawatak. Magang kunak na inistorya kang kanilili no kasakadakil na isong kahit mo kitain. Mo ta. Kadakil ka basit. Tinasken. Kadipatpatig na. Kanipatpatig kami. Alistom nga ibawing tirik ng kanya. Idinto talabit pa nga natay ti asawam. Kinapudno na. Idinamamu ka. Na ibawing ang tirik na kang ka. I love you, Ferdinand. Manong Nemi, swerte, barbarin ko nak no iso at talaga tinekari para kanya. So akalpasan ti talo nga bulan, Manong Nemi, imbagana nga, agbakasyon ka no. Sige, oray ti pa nagbakasyon mo ko na. Dede imbagana, Manong Nemi, nga panagbakasyon na iyor oray ko kung kontakit, jak mo ten makontak. Ni apa nga ta? Nagkatatakas ka na pasamak? Apay.
may samot na ito nga tinagam ko manong. Apay nga, Diyos ko. Makabulanan manong nemisipod ka dimbaga nga panagbakasyon na ili makita ti account na nga naka-online. Tinawagan. Sumungbat. Lala, what's wrong? Apay, saan nga natungpal? Saan ka nakapagbakasyon? Saan? Apay. Naamuhan di kita anak ko. Nalipatak ti cellphone ko. So nga nakibiyangan da. Nakita ta da kiti adong nga calls ko kayong ka. Ken malagip mo? Pasaray. Ibaga kayong ka nga. Call me? Nagduha-duha da. Inong tanda. Awan pa ka numakatawan ti amada. Kastantira namidag. So aparitan takpahin ng cellphone. Ngayon na. Nagkana kitigon daway. Tapno. Maaraman ko ti cellphone ko. Kentapno. Maka-online na katawagan na. Fernand. Sorry Sana ka makapagbakasyon. Kininton ka, ano nga ron? Reklamo. Sige. Yore kondol lang nga ron din makapagbakasyon ka. Okay? Kaya mabaling ka din nga tawagan ka lang, no? Hana ko na to tawagan. Baka sabalin to na sumugbat. So ano, kas pagdating at that tempok, unong gundaway ko, siya doon tumawag yan ka. Ngam saan ko mat nga maoray titawag naman o name na mampay kang kanayon mat nga naka-online suna. Talo nga bulanan manong. Ini tatawaga kisuna. Adamat kayong sa baling kakasasaitan na. Another cool kung kuna naman. Nakabaybayan. Ini tamabalinan manong nemi simungbat. Hello, Fernand. Hello, Lala. Nakapayapaot ha. Kamamang pa yung mawawag yung nakapapaot pinagsaritam. Sino't kinasaritam? Ni Nelson. Sino nga Nelson? Sa bali nga lalaki di biyag ko. Kanya? Abing sanga siya. Sanga si katikayat na kitanda ko. Ha? Ni Nelson tikayat na. Isudat matungpal? Saan nga tapusom? Saan isudat matungpal ang tikat siya? Tayo din na maamok ni Nelson. Na ibaong ingkong tirik na kang kuwana. I'm sorry, Fernand. Saan siguro nga sikat na ikari? No digat na kami ka ni Nelson. Sang kapote-isot kayat na kita anak kong mariknak met nga ipatpatig ko iso na. Akas mati pa nang ipatpatig na kanya. No bakasyon naktuman, saan nga sikat sumabat, kan saan nga sikat igapo na. No tikat gapo, Kenny Nelson. Yung mga sakit na unag nadagsen amariknak ti baro kong kumano. Pauna yan. Dagiti duwa nga iti biyag ko. Napukaw ko idamano. Ang abali ko mga napukaw ko ni Lily. Tadyak kayat ti kasi yung kalin. Ngam ni Lala.
Nagalistumet nga maibawing tirik nanay ti sa bali. Kaya't nasawan nga saan nga pudno ti ayat anarik nana kanya. Dagiti tuwa lili ti biyag ko. Agpadpada nga napukaw ko ida manong nemi. Ngaging ka karagitoy manong nemi kat awampay ti sa bali nga el adimteng iti biyag ko sa bali nga lab. No pahay kasta, intultuloy ko manong nemi ti panagpasada kiti tricycle, kinintultuloy ko manong nemi ti panagtaraken ko iti baboy. Kinapudno na, adun ti ornong kumano, napintas kumano, dan asawaak, king grandalaki na kasaro. Nakaipanagdarak pa yun manong nemi ti balay ko, nga da iti asidag ti pigari, nga sakop medlaeng ti tawid ko, nga daga. Intultuloy ko tinang tulong ka nagiti kakabsat ko, manong nemi, kastamatan nagiti kaanakak, kastamatan kininanang. Yung making kakanag ito, manong nemi, baka na jay, dati kaanakak nga ni Gilbert, baka umununang nagkasar ng siya. Siguro. Ado pa yan, nagiti kaanakak, ngay muna nga nagkasar, ngay miti siya, nagiti kaanakak nga anak, ti inaunang anak, inaunang kakabsat ko. Anak latapan nga mapukawan tinamnama manong. Agsipod ta ubing akpay. Ititawan ko nga 41. Ubing matilangak ngam ti edad ko. Ado matitadi kiti babae nga pasaraya. Ipangko ida iti one night stand na kunada. Di kita kursunada kanyak, kita kursunada akmet. Ngam nainlas na gadlang aragsak nga saan ka seryoso. Tap naligas ta ket mausar kumita, dati armas ko. Nga mawampay tinakarik na iti ayat, akas nakarik na akarig iti duwa nga el, iti biyag ko. Ngayon sabi ko matadumteng tuntipudpud no nga el, nga isuntumatin na ikariya para kanyak, nga agayat iti napudno, akas met ipanagayat ko keng kuan. Dito nga rod, nanong name hindi pagkasalita, kaya nagyaman ang launay, ti anus mo, nga nangibasa, kaya't sabi ko at damat na ibatik ng adal, liwliwakin pagsarbingan tibiyag, kadagiti patak ang nagdagag, kanagbuya, more power to your program, manong. Tuwing nga rin, nagyaman nga pagaya mo, Fernan. Thank you, Fernan.